Ako live. Okay, hello guys. Naririnig ba ako? Late na tayo nagsimula guys kasi naghanap pa ako ng mapwestuhan. Yan, mainit pa nga. Mainit. Ayan, mega love shoutout everyone. Blessed Sunday po sa lahat. Ayan, si Ma'am Emeline, Jo Mary Random Vlog, Renel Morales, RJ. Mega love shoutout sa inyong lahat guys. Thank you for joining and supporting my live stream for today. So, good luck po sa inyong lahat. Asa na yung mga iba? Bulaga. Idol Pokyong, Kapsat Pokyong TV, mega love shoutout. Mega love shoutout, Idol. Kumusta? Heto, maganda pa rin, charot. Yeah. New po ako dito, ma'am. Hehehe, ayan. Harang Lods, ayan. Salamat, Idol, sa paharang. I-ready muna natin yung mga, yung mga pangalan. Nakita rin kita. O, ayan. Oo, Kapsite, ito. Ngayon lang nagpakita. After how many months? So, ayan. May pag-game pala tayo ngayon, Kapsat Popyong. So, yung mga sumali lang, guys, is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 8 lang na sumali, guys, sa palaro natin. Long time no live. Sabi ni Jo Marie. Oo, Lods, alam mo naman na anong pa-games po, ayan, ay isasali na lang natin si Kapsat Popyong. Ano lang to, Idol, Kapsat Popyong, mag-share lang tayo ng konting blessings para sa ating mga supporters na laging andyan. So, ano yan, bubunutin natin yung mga pangalan nila. May mga nakasulat na dito yung mga pangalan. Dahil andyan ka, isasali na lang din po kita. Ayan. RJ, hello ate. Ayan. Dali lang, bigyan kita ng jacket. Wala pa si asa na kaya si Claudio. Ayan, wag mo na isali si Kapsat Pokyong, mayaman na daw yan. And ano din natin yan napaka-supportive din nating kaibigan yan si Kapsat Pokyong. Sandali lang. Dahil day off natin ngayon, guys. Mayaman sa resibo. Ay, correct yan, Kapsat Pokyong. Shout out sa lahat ng mga kapwang OFW dyan. Kumusta na yung mga resibo natin dyan? Makapal-kapal na din ba? Visible po ba ako, ma'am? Renel, hindi po. Hindi ka na po visible. Binigyan na rin kita ng jacket. Ayan. Happy first month sa Kapsat Pokyong. Ayan, 1 month na kami ni Kapsat Pokyong dito sa YT. Si Lods Claudio, nagpakain pa ng mga alaga niyang kambing. Ayan. Nag-PM sa akin kanina tinatanong niya kung anong oras magsimula. Kung anong oras daw magsimula yung live. Sabi ko,
Mamaya konti kasi naghahanap pa ng ano, naghahanap pa ng mapwestuhan kasi dito kami sa park. Ayan, di pa ako nakapag-renew, Lods. Okay lang yan, Lods. Manifesting po, ma'am, para sa birthday ko ngayon, August 1. Ayan, advance happy birthday sa'yo, kapatid. Emeline, thank you so much sa ano, sa pag-support. Dali lang. Thank you po, ma'am. Ayan, you're welcome. Thank you din, Kapsat, sa blessings mo nung nakaraang araw. Walang ano man, Kapsat. Ganun lang talaga tayo. Kapagbigay, Char. Andito, may nakabantay dito sa akin na ano, na Chekwa. May nakabantay na Chekwa dito sa likod. Sana mapag, ano daw yun? Ano daw? Hindi. Sana all mapagbigay, Lords. Ganun tayo, Lords, di ba? Basta meron, mag-share tayo. Ganon. Ikaw rin naman eh. Wala na akong upload sa YT. Upload din kasi, Lord, pag may time. Ayan, 6 people in the house. Mega love shout out, guys. Thank you for coming. Ayan, nagbaba po si Kapsat po yung ng kanyang bahay. Tamsa ka nyo muna mga guys habang nire-ready ko pa yung ano, yung mga pangalan ng kasali. Nasa bundok ako, Lods, busy sa mga buhay. Yan, okay lang yan, Lods. Magpaka-busy ka lang dyan. Ay, init. Ayan, may anim na tayong mata. OTW kay Idol Pokyong. Ayan, sa Ayan. Padikit muna guys sa mga ano sa nakapin guys habang ano nag-aantay tayo ng mga kasama natin. Salamat Kap sa Jo Marie. Ano yan guys? Good luck. Good luck sa mananalo. Ano tayo guys, may tatlong manalo ng 500 tapos pagkatapos ano, pag nabunot yung pangalan, kailangan na mag-present. Dahil kapag hindi nakapag-present, guys, automatic nang wala. Dan na po, Sir Pokyong. Ayan. Thank you so much, guys. Yung mga katropa natin, biglang nawala. Ayan, guys. So, naka-plastic na. Ready na. Yung mga pangalan. Nilagay ko na lang siya sa loob ng plastic kasi nga, wala tayong box. Wala tayong box, guys. So, ayun. Tan, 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 tan. Good luck sa mabubunot natin mamaya. Testing lang. Present. Ay, tan, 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 tan. Ano tayo guys, True Gcash or yung mga may ano, yung may mga YT channel diyan, kung gusto nila ng palipad or Gcash, nasa kanila na. Kaya good luck sa mananalo. Uy, Idol Jo Marie, tawagin mo na si Claudio. Sabihin mo na sunog na yung tubig. Mahiwagang, ano daw yon? Ano na lang yan? Dali lang guys. Mahiwagang kamay, bunutin mo ako. Ha ha ha.
Tan, pararan. Kay Kapsat Pokyong, kanya oras, di ta ayan yon 10, 9, 8, 7, 6. Parang ano pa lang dyan, mga 6 or ano, magse 7 in the morning. Tarararan! Present, present. Yung mga kasama natin, wala pa sila. Ba't ang tagal? 6:53, magse 7 na nga. Magse 7 na. Dan sa bahay mo, Lods Pokyong TV. Ayan, tapos na daw siya. Magbaba lang kayo ng mga bahay nyo dyan, guys, para magdikitan din habang nag-aantay. So, ano na guys. After 5 minutes, ano na, magsimula na tayo kay sobrang init na. Mainit dito sa amin. Tapos yung mga kaibigan ko, nandun sila nag-aantay. Lumayo ako sa kanila kasi nga maingay doon. Maingay doon sa tambayan namin. Maraming mga kapwa OFW na nakatambay doon. Kaya lumayo ako sa kanila para hindi loading load. Loading ba? Hindi naman dito naglo-loading sa akin. So shout out muna natin yung mga friends natin diyan. Sino pa sila? Ay, ikaw, akala ko ako. Ikaw pala yung loading, akala ko ako. Mid-roll ads. So, yan guys. After 5 minutes tayo guys, sisimulan na natin. Kasi mainit. Mainit ng panahon dito. Pero parang uulan din. Antayin lang natin kung may darating pa. Pero kapag wala na, start na natin. Shout out from Switzerland. Ayan, mega love shout out sa lahat ng mga katropa natin dyan. Sa lahat ng mga supporters natin dyan, mapa FB man, mapa YT. Aha. So, yun. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Tsaka yung mga, sino to? Present daan, ma'am. Present na agad eh. Tsaka yung mga katropa ko dito sa tambayan namin. Dito sa Hong Kong. Shout out sa inyo lahat dyan, guys. Nandun sila banda. Kain na. Uy! May nagtatawag na. Kain na daw kami. O yan na guys. Simulan na natin. Type na ready. Type nyo na ang ready kung ready na kayo. Yan. Type ready guys. Type ready kung ready na. Kakain na daw sila. Tinatawag na nila akong kumain.
Ano palang oras? Wala pang 11. So, ayan guys. Ito yung mga pangalan ng sumali guys. Ready, ready. Ready, ready. Hi. Ayan. Ready, ready. Naka-plastic lang siya kasi nga wala tayong bags. Ganun talaga. Ayan. Kita nyo guys? Kita? Ayan guys. Bubunot na tayo. Tara! Good luck sa unang manalo ng 500 pesos through GCash. And then, may nakalimutan ako. Salamat sa sa nag-sponsor. Thank you so much guys. Ayan. Ayan na guys, isa. Dali lang. Sino kaya to? Sino kaya tong maswerteng nabulot na to? Good luck. Ay! Ito na guys, oh. Dali. Pero parang wala siya dito. Busy. Bilangan mo na, Lods Jo, hanggang 10. Ang unang nabunot natin, guys, is si Idol Claudio Mahinay. Ayan. Wala si Idol Claudio. Ayan, siya yung unang nabunot. Sana. Wala. Ayan. Idol Claudio, congratulations. Pero may rules tayo pag hindi nakapag-present after 10 ng count natin is automatic cut. Talo. 5. Asan ka na? 6. Ayan na. Nagbibilang na sila. Wala na. Ayan. Sayang. Time's up. Ayan. Wala guys. Wala si Idol Claudio. Kaya good luck sa susunod na mabunod. Ayan. Ayan guys Oh, si Claudio dapat yan Kaso wala. Ayan. Tago na natin siya. Ayan. Next guys. Next na tayo guys. Dahil wala yung unang nabunod natin. Ayan. Wala yung unang nabunod. Wala si Claudio. Late akong signal mamaya. Agoy! 500 sana yon. May pang merienda sana si Idol Claudio kasama yung mga kambing niya kaso wala siya. Better luck next time, Idol Claudio. Ayan. Ayan guys. Ayan. Congrats na agad sa pangalawang mabunod guys. Ayan. Bubunot na tayo. Bubunot na. Oh, may pangbili na sana. Ayan guys. Good luck na. Harang, ayan. Salamat sa paharang, Idol. Ayan guys, bunot na tayo ng pangalawa. Tago, itali muna natin baka lumipad mahangin kasi. Ayan guys, ito na yung second natin guys. Pangalawang bunot na natin ito guys, kaso wala si yung nanalo. Ako na sana. Sino kaya ang next? Good luck. Tan. Present na daw. Ayan guys. Ito na guys, second bunot natin is congratulations to Tanan! Sino kaya? Ayan guys. Our first winner is RJ. Ayan, RJ. O, kita RJ. Parang nandyan siya Kinakabahan ako.
Sinulot. Si RJ. RJ. Ayan o. RJ. RJ. Ayan. Congratulations po. Ayan. Nandyan siya nga. Andyan siya nag-abang present. Ayan. Congratulations. Nananananan. Ayan na. Present na. So, ito yung nanalo na natin isa. Congratulations! Ayan. First. Ayan, may dalawa pa tayo, guys. May dalawang bunot pa. Ayan. Nakakatuwa. Kahit konti lang tayo. Ayan. Kahit konti lang yung sumali, at least. Ayan. And guys, una na tayo ulit ng next. Next na tayo, pangalawa na to, guys. Pangalawa na. Yan. Nakabunot na ako ito. Dali lang. Tali ko lang ulit yung plastic. Ayan. Ito na, guys. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Sino kaya ang next? Ito na, guys. Present ako, ma'am. Please. Pag nabunot, hina kasi signal ko. Ako sana para mapuno na yung remedyo ko. Agoy! Ilan pa kulang, Idol Pokyong, para mapuno na. Present. Ayan, guys. Ito na yung pangalawa nating nabunot. Good luck and congrats na agad. Sino kaya? Congratulations! $5 na lang. Guess who? Guess who? Who? Guess who? Congratulations, Idol Jo Marie. Ayan. Si Jo Marie po yung nabunot. Ayan o. Absent ata eh. Absent. Absent agad. Wala. Absent. Absent si Idol Jo Marie. Ay, ayan. O, isa na lang, guys. Kaswerte. Uy. Makapag-renew na ako sa'yo. Ayan. Ayan, pangalawa to, guys. Si Idol Jo Marie. Congratulations, Idol. Ayan, salamat sa sa laging pagsuporta. Ayan. Ayan, guys, dalawa na. Isa na lang. Ayan. Isa na lang tayo, guys. Isa na lang. Sino kaya ang last? Sino kaya ang mabunot natin last? Meron din ba consolation prize? Ah, oo. Don't worry, magbibigay ako ng consolation, tig 50. Konso na lang sana, ma'am. Ayan. Ayan, guys. Tadanan, tadanan, tadanan. Ayan, nagbubunot na tayo ng last para mabilis na matapos. Kahit tanghali na. Ayan. Ito na, guys. Tadan! Tali na natin yung isa. Ay, yung plastic. Sino kaya to? Ang swerte naman. Kunin ko messenger mo, Kapsat, para pag na-play ako sa'yo, send ko resibo. Hala, good luck. Sino? Guess who? Si Kapsat Pokyong. Ang swerte naman. Ayan o. Baliktad. Hindi makita. Paano ba? Oh. Si Kapsat Kapsat Pokyong.
Congratulations. Ayan, may 3 na tayong nanalo, guys. Dream comes true talaga yung ano niya, yung, ano tawag dito? Yung revenue. Ayan guys, may nanalo na tayong 3 tig 500. Ayun. Ah, congratulations sa lahat. Sino yung mga nandito? Dali lang guys, edit. Pinagpawisan ako dun Palipat na lang Kapside. Sige Kapside, palipat ko sa'yo. Ano, sa mga hindi na pinalad guys, abangan nyo na lang yung post ko sa Facebook para mabigyan tayo ng consolation. Ayun. So, yung mga hindi pinalad guys, siyempre, may ano kayo, may consolations kayong tig 50 pesos. Ayun. Bawi na lang next time, guys. May ano pa naman tayo, may next na palaro pa tayo sa next na anniversary. May big event din tayo sa September, guys. Sa tuwing nagla-live ako, gamitin ko yung music mo, Kapsad. Ayan. Thank you so much, Kapsad Pokyong. Free naman yung gamitin, Kapsad. Walang CPR yun. Kaya sa Facebook lang ba mag-claim ng prize? First time kasi manalo. Just PM me. PM mo na lang ako, idol, kung saan ko isi-send. So, mag-sponsor ako sa September mo, Lord. Ayan. Open na tayo sa sponsor natin sa September. Ano natin na yon, mga 3 years anniversary bilang isang vlogger. Charot. Parang kailan lang guys. 3 years na tayo doon. So, ayun. Mag-sponsor ako sa September mo, Lord. So, yan. So, once again, guys, congratulations and thank you for the love and support. So, abangan nyo ulit, guys, sa September. Magbibigay tayo ulit ng konting blessings sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. So, hanggang dito na lang tayo guys, kay kakain na daw kami. Tinatawag na ako ng mga kaibigan ko doon. Nakakain na raw. Thank you, Kapside. Ayan. Same tayo, Lods. 3 years na sa September. Kaya nga may 3 years na tayo. Thank you, Kapsat. You're welcome, Kapsat. Thank you rin po for the support. Ayan. So, ganun lang tayo kabilis mag-live, guys. At magpalaro. Huwag na natin patagalis. Di ba? Sa September, ayun. Sure. Marami tayong pag-game doon sa September. Magbibigay tayo ng pang-kape, pang sardines. Salamat po, hehehe, kahit talo. Renel, hindi ka po talo. Magbibigay pa rin po ako ng consolation. Kaya i-send nyo na lang sa akin yung GCash number ninyo sa Facebook. Kapsat po yung Facebook ko nandyan lang sa wall ko, diyan sa yung link ng Facebook ko nandyan din sa YouTube. I-click mo na lang yun, Kapsat. Talo nga. Better luck next time, guys. Pero yung mga nandito, si Idol Renel, Emeline, ayun. Just PM me. And then, para mabigyan ko rin tayo ng, kahit pang kape. Consolation prize. Ganun talaga, guys. May mananalo, may matatalo. Ang mahalaga, nag-enjoy tayo. Ganon. Diba? So, ayan. Okay lang yan, guys. Madami pa palaro sa September. Good luck, guys, Good luck. Good luck sa September, guys. Kita-kits ulit doon. Good luck. Sana sumali kayo ulit. Grabe, bait ni Lods Brave Body LB. Lods, mabait lang yan pagtulog.
Ayun. Eleven na ng tanghali. Ay, ng umaga pala. Umaga pa lang. Yung mga kasama ko dito, andun. Lilipat na ako dun sa kanila, guys, para makita nyo rin sila. At saka, maraming mga kapsat gawa ka-upcoming mo para sa promo sa live. Meron na kapsat, nakapost na agad yan sa wall ko. Last week pa ata nakaset. Last week pa ata yung nakaset kapsat, nandyan na dati para sa September. Yan, magbabakwit tayo ulit. Punta tayo doon sa kabila. Doon sa mga kaibigan ko. Mainit dito sa pwesto ko eh. Lumipat lang ako kasi nga, ang ingay nila doon. Yan, mahangin-hangin konti. Setting, dali lang guys. Bag. Lakat-lakat muna. Punta tayo sa kabila. Doon sa tambayan namin. Yeah. Mainit. Dito kami nagtatambay minsan guys. Minsan doon sa may taas. Kaso maraming uod doon. So ngayon, ayan. Ganito ang mga sistema dito guys. Kapag day off, makikita nyo yung mga kapwa natin o OFW na nandito. Ayan. Papahinga sa ilalim ng tulay. Uy! Ba't nag-transform ka ate? Huh? Nag-transform ka ng suot. Kumain na kayo? Oo, tapos na. Ay, busog pa gani ako. Ayan guys, o di ba? Yan, maraming mga Pinay, mga Indo, halo-halong lahi ang nandyan. Oh. Tinatamad na ko. Hindi na makagalaw. Siya, hindi ka nag-unod siya. Okay lang, busy ako. Okay lang. Support lang. Bakit? Sino? Okay guys, bye-bye na sa lahat. Congrats sa mga nanalo. Mag-end na po ako guys ha. Thank you sa inyo lahat. And see you next time sa September. May big event tayo ulit. So good luck na ulit sa mga sasali. Happy lunchtime everyone. Bye-bye.